Philippines Rich and Famous Top 10 Favorites. Number 1, sa mga sasakyan, ang palagi nilang pinagpipilian ay Mercedes o BMW. Ang isang kotse niya nagkakahalaga ng 4 na milyon pataas. At iba-ibang variant yan. Merong smaller variant, merong bigger variant, mga model na mas malalaki, kaya pwede pang umabot ng 10 milyon ang isang sasakyan. Bagamat yung mga super rich naman, meron pa silang mga mas hinahangad na mas mamahaling sasakyan katulad ng Rolls-Royce at Porsche na nagkakahalaga ng mahigit 10 to 25 million ang isa. Number 2 sa listahan natin, mga SUVs, mga malalaking sasakyan. Ano naman ang mga paborito ng mga may kaya, mga tanyag at mga may kapangyarihan? Kadalasan, mga Toyota Land Cruisers at saka mga Lexus na nagkakahalaga ng 5 million pataas. Pangatlo, sa mga relo, watches, ano mga favorite brands ng ating mga mayayaman at sikat? Kadalasan, kung hindi Rolex, Patek Philippe. Yan naman nagkakahalaga ng 500,000, 1 million, pataas. Yan ang mga paborito nilang mga relo. Pang-apat, mga airlines. Ano ba mga paboritong airline ng mga mayayaman sa ating lugar at mga sikat? Kadalasan, Singapore Airlines, Emirates Business Class, panay mga business class ang kanilang paborito na nagkakahalaga ng kumulang 150,000 pataas for round-trip travels. Pang-lima, mga Chinese restaurants. Pagdating naman sa mga Chinese restaurants, ano mga paborito ng mga kababayan nating may kakayahan? Shanghai Saloon, sa Podium, sa Molito, at sa airport, mga branches nila, lagi silang nagpupunta roon at dumadayo roon. Ang presyo doon, 888, eat all you can, up to 1,088 o 1,888, eat all you can. At of course, yung tinatawag nating Canton Road Restaurant sa Siang The Fort, yung sa Siang Hotel naman yon. Pang-anim, yung mga resorts na gustong puntahan ng ating mga kababayan na medyo may kamahalan, Boracay, Shangri-La Hotel, at of course, Amanpulo. Diyan naman nagkakahalaga ng 20,000 per night, per room. Pang-pito, Japanese restaurants. Japanese restaurants, ano mga paborito ng ating mga kababayan? Tsukiji at Ogawa. Dito naman, ang presyo ng mga bill mo hindi bababa ng 1,000 per head, more or less, approximately. Pang-walo, mga malls. Ano naman ang mga malls na gustong dinadayo ng ating mga kababayan na may kaya? Kadalasan, Power Plant at saka Podium Mall sa may Mandaluyong. Number 9, mga hotels. Ano mga paboritong hotel ng ating mga kababayan na nakakaangat? Shangri-La, Grand Hyatt, yan, 20,000 per night yan, more or less pataas. Pang-10, ano yung mga bansang travel countries? Ano yung mga pinupuntahan nilang bayan o bansa na gusto nilang pagbakasyonan? Kadalasan, Europa, Amerika, Japan at Singapore. Diyan naman depende. Kinakailangan pag bumiyahe ka diyan, kinakailangan at least meron kang dalang $10,000 gagastos ka. So yan ang mga paborito ng ating Philippines Rich and Famous. Marami pong salamat. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. At kung kayo'y naghahangad na magtagumpay sa buhay, at least meron na kayong gabay kung ano yung mga paborito ng ating mga matagumpay na mga kababayan. Maraming pong salamat.